Hello everyone! Welcome to Becoming Canadian. So, ang itatopic natin ngayon ay ang dalawang eligibility requirements ng Canada Immigration at kung paano kayo makahanap ng work dito na laging hinihingi itong dalawang requirements ay ang English Language Test at ang Education Credential Assessment. Marami sa ating mga kababayan all over the world, lalo na yung mga nagtatrabaho abroad, yan ang nagiging problema nila kung paano sila makakuha ng educational credential assessment nila, pati na rin ang language test. Kasi sa experience, okay na sila sa experience. Yun na lang ang dalawang problema nila para makapag-apply ng trabaho dito sa Canada. Hindi na ito hinihingi ng mga agency dahil ang ina-applyan nyo doon ay under Temporary Foreign Worker Program, which is hindi na kailangan ang language test at ang education credential assessment. Magiging problema nyo lang kung nandito na kayo at under TFW program kayo, bago kayo maging permanent resident dito sa Canada, kailangan nyo pa rin mag-undergo ng language test at education credential assessment. So sa tingin nyo, kung nakapag-apply kayo dito through agency, makakaligtas na kayo sa requirements na yon? Hindi. Dahil gagawin nyo rin yun, kailangan nyo, bago kayo maging permanent resident dito sa Canada, yung dalawang yun ang kakailanganin nyo pa rin requirements. Sa English language test, hindi lang IELTS ang nag-i-administer ng language test. Meron ding tinatawag na CELPIP. So, ang CELPIP ay ang Canadian English Language Proficiency Index Program. So, para rin itong IELTS, kaya lang itong CELPIP talagang dito sa Canada. Ang test na to ay ina-administer ng Paragon Testing Enterprises, which is a subsidiary of University of British Columbia. Ang IELTS naman, which is more popular, ay ina-administer naman ng British Council. Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano ang steps para makapag-register kayo online sa IELTS at sa CELPIP. Ngayon, ang pangalawang requirements ay ang educational assessment. Ito mahirap din to dahil kailangan mong kumuha ng record sa dati mong school o sa pinagtapusan mong university or campus. Paano kung matagal ka nang gumraduate at tapos nasa abroad ka? Siyempre, isipin mo, sino maglalakad sa register nyo? Paano kayo makakakuha ng requirements na to? Kaya tuturo ko sa inyo kung paano kayo makakakuha ng online. Meron na silang online process wherein yung school nyo pwede nang electronically padala yung mga transcript of records nyo or diploma directly sa WES. Ano nga ba ang WES? So, ang WES ay ang World Education Services, isa itong third-party organization na ina-accept ng Canada Immigration para i-evaluate yung inyong natapos na course o natapos na pinag-aralan nyo, whether you undergraduate or graduate. Ipakita ko muna sa inyo kung paano ang pagkuha ng Education Credential Assessment para kahit nasa labas kayo ng bansa, nasa labas kayo ng Philippines, maayos nyo tong requirements nyo na to. So, ayun guys, pupunta lang tayo sa Google, tapos i-type nyo lang ang WES, which stands for World Education Services. Ayan. I-click nyo lang siya. At ngayon, mapupunta tayo dito sa website ng WES. I-click nyo lang yan 3 bars sa left. Makikita nyo, nakalagay United States. So, i-change nyo lang yan sa Canada. At i-click nyo yung 3 bars sa kaliwa. Makikita nyo ang credential evaluations. Doon tayo pupunta sa credential evaluations. Makikita nyo international students, immigrants, and job seekers. Click nyo yan. So, pupunta muna tayo dito sa required documents. So, pag kinlik nyo yung required documents, bago kayo mag-register o kung gusto nyo malaman muna, mag-browse lang kayo dito sa website, tingnan nyo kung anong mga required documents based sa school nyo at sa education nyo ang mga dapat nyong ihandang documents. So, dito, makikita nyo your education. Please provide the information below to receive your document requirements.
So, equivalency country, kailangan natin yung education equivalent to Canada, educational system. So, i-click natin ang Canada. At sabi niya, applying for IRCC, which is the Canada Immigration, you'll click yes. Okay. You have to enter your territory of education, kung saan kayo, yung school nyo, kung saan kayo nagtapos. Select country or territory of education. So, hanapin nyo ang Philippines, kung sa Philippines kayo gumraduate. So guys, yung sa pag-online submission, para hindi na kayo magpunta sa school nyo, hindi nyo na kausapin ng registrar. Yung ibang school meron ng online transmission of your documents directly sa WES. So, status of your education, select study, completion. Nakalagay dito, completed, and then incomplete or in progress. So, kapag completed yung kinlik nyo dyan, ibig sabihin, graduate kayo ng course nyo o nakatapos kayo. Pag hindi naman, undergrad kayo, dito kayo sa incomplete or kung nag-aaral kayo kasalukuyan, i-click nyo yung incomplete or in progress. So, dito tayo sa completed. So, kapag i-click nyo yung completed, lalabas dyan type of education, select institution level, higher education, at saka secondary education. So, yung secondary education, yun ay kung yung gumraduate lang kayo ng high school. Yung higher education, kung yun yung kung nakapag-college kayo. So, let's say, as an example, i-click natin yung higher education. Lalabas dyan, name of institution. So, maglagay lang tayo ng, as for example, kunwari sa UP tayo gumraduate. University of the Philippines. Diliman, Mindanao, Baguio, Los Baños. So, i-click natin, kunwari nasa UP Diliman tayo. Tapos, ilalagay nyo dyan ang name of diploma or certificate. Yun yung natapos nyo. For example, bachelor, ang diploma mo, nakalagay sa diploma mo ay bachelor in, kunwari itong bachelor in accountancy. Yan yung nasa diploma ko. I-click mo yung view requirements. Ayan, sabi, here are your WES document requirements. Yan yung in-enter mo, bachelor in accountancy, University of the Philippines, Diliman. So sabi dito, read this important information about specific requirements na nag-a-apply depending do sa credential na hawak mo. So, ang isa sa important application dito, sabi, IRCC as applicant to submit only their highest completed credential for an ECA. So, ang hinihingi lang ng Canada Immigration ay isubmit nyo lang yung highest. So, halimbawa, 4-year graduate kayo ng accountancy, so yung highest lang. Hindi nyo na kailangan isend yung high school diploma nyo. Ayan, malinaw naman sila rito. Specific sila. Nakalagay, learn what to send based on your highest completed credential. So, ito yung example. Kung meron kang doctorate, hindi mo na kailangan isubmit yung bachelor's degree mo or master's degree mo. Kasi mas mataas yung doctorate, yung PhD. Diba? PhD, masteral, bachelor's, tapos yung undergrad. If you have a master's degree, hindi mo na kailangan isend yung bachelor's degree mo for evaluation. If you have a bachelor's degree, you don't need to submit your secondary school credential for evaluation. So maliwanag yan. Kung graduate ka ng bachelor's degree, hindi mo na kailangan isend yung high school diploma mo. Your ECA report will not contain the following: anything below secondary education. Pababa ng high school, hindi na nila isasama yun sa report. Non-academic credentials, tulad ng sinabi ko sa inyo, na Microsoft Office training, basta hindi siya academic, hindi na siya kasama sa report. Professional or career training qualifications, yan yung mga certification, hindi na rin siya kasama. So, pag ibibigay nila yung requirement checklist mo. So, ito ang based do sa pinasok nating University of the Philippines, Bachelor of Accountancy, ito ang hinihingi nilang requirements para ma-evaluate nila. Academic transcript or TOR or transcript of records. So, makikita nyo dito, what you need to do, yan, option. Nakikita nyo yung envelope na yon. Ibig sabihin, ang University of the Philippines, hindi pa upgraded yung system nila na makapag-apply sila electronically sa WES
ng mga education credentials nyo. Please ask the institution you attended to send your document directly to WES in a sealed envelope that is signed or stamped across the back flap by the appropriate official at the institution. So guys, mahigpit sila. Hindi nyo pwede itamper yung mga credentials nyo. Kaya ang inaano nila, punta kayo sa school nyo, tapos yung school ang magpapadala sa kanila, directly sa kanila, pero may pirma, may stamp ng school sa likod ng envelope. Nakalagay dito, we accept electronic documents from a growing number of institutions, which is ang UP, hindi pa kabilang doon. So, if your institution does not yet have an approved method of sending digital documents to WES, please have them submit a digital partnership form. So, may form lang yan na fill up ng institution para pwede na silang, wala nang hassle ang pagsisend nila ng evaluation. Yan yung itsura nun. Pero ito, ginagawa lang yan ng school. Depende sa school kung gusto nilang mag-apply dito electronically. So, balik tayo. So, meron pa rin naman kayong option to pupunta kayo sa, if the institution gives you the document to send to WES, kung sa inyo na binigay ng institution yon o ng university nyo, pero nakasealed pa rin yun at may tatak, may signature nila. It must be in a sealed envelope. If the envelope is opened or there is no stamp or signature across the back flap, WES cannot accept the document. So kapag na-tamper yung envelope, hindi nila pwedeng tanggapin yon. Pero ikaw, pwede mong directly kunin sa school at ikaw mismo magpadala sa WES. May mga institution o may mga school na kailangan nila ng formal request galing sa WES. Kaya meron sila nakalagay dito, helpful forms. Pwede nyong i-download yun, academic records request form. At ito ang itsura nun. Pipil-upan nyo. Pag pinil-upan nyo yun, yan yung form. Kailangan nyo yung WES reference number, which is ibibigay sa inyo ng WES once na-registered kayo at nakapagbayad na kayo. So next step, how to send your documents. Include your reference number. Do not send original documents. So, every document that you send for evaluation becomes the property of WES. Documents that you submit for evaluation cannot be returned. So, ganun lang yung guys. Depende yun sa school. Mag-check pa tayo ng ibang school kung merong may online na electronically transmission of documents. I-try naman natin ang University of Santo Tomas. Ayan, UST Manila. So, name of diploma. Itong bachelor's, kung bachelor lang talaga yung nakuha mo. Kung meron kang masteral, yung highest, ang highest mo, yun ang ipa-assess mo. So, same, lagay natin, for example, bachelor in accountancy, view requirements. So, your requirement checklist, ibibigay na nila kagad. Academic transcript of records. So, makikita nyo dito sa symbol na yon, merong electronic transcript. So, upgraded na ang UST. So, meron na sila, nagsasubmit, pwede sila mag-submit ng mga transcript online directly to WES. So, it depends sa school. Yung ibang school, hindi pa sila upgraded. So, hindi pa sila nakapag-apply sa WES. So, please contact the university to send your documents electronically to WES. Kasi upgraded na sila. Go to the Office of the Registrar page and follow the steps. WES has an established relationship with UST Manila and has provided the university officials with instructions. So, kung dito kayo, i-click nyo lang yan, Office of the Registrar, at makakapag-request na kayo. So, guys, magkano ba ang WES? So, balik tayo sa main website. So, guys, ayun yung process. So, punta naman tayo sa evaluations and fees. So, let us click that para malaman nyo kung magkano yung babayaran nyo pag nagpa-assess kayo ng credentials. No? So, dito lalabas sa education, professional license, employment. Dito tayo sa immigration.
click nyo ang immigration. Nakalagay lahat dyan, ang mga important points na nandyan. Your WES is valid for 5 years from the date of issue and you can continue using ECA when you submit a new express entry profile. So for example, hindi kayo pumasa doon sa position sa express entry, kakailanganin nyo na naman ng ECA. Nakastore to sa WES at pwede nyo na kayong mag-reapply sa immigration. Ang evaluation nyo ay good for 5 years. So, punta tayo dito sa WES Services and Fee. So, ang process ng WES ay 35 business days. Kaya kung ako sa inyo guys, simulan nyo na muna ang WES at tapos magpabook kayo ng language test nyo. Your evaluation will be completed in 35 business days after receipt, review, and approval of all documents and payment in full. So, electronic ECA report will be provided to you. So, it means, nandito siya sa account nyo, kailangan mag-create kayo na account sa WES dahil doon di kayo magbabayad at doon na i-store yung report nyo na pwede nyo puntahan anytime. An official paper report, delivery fees apply. Kung gusto nyo ng official, i-deliver sa bahay nyo o sa mailing address nyo, pwede rin yun. Kaya lang, may separate siyang bayad. ECA report accessed by IRCC. Pwedeng i-access to ng Canada Immigration, lalo na kung pinaprocess na yung permanent residency nyo, pwede nilang silipin sa system ng WES yung credentials nyo o yung evaluation credential assessment report ninyo. Electronic storage of your report, katulad nga ng sinabi ko sa inyo, naka-store lang siya dito sa account nyo for 5 years. So, ang price ay 220 Canadian dollars. So, yung price does not include delivery fees, additional fee, or 13% harmonized sales tax. So, kapag ready na kayo, i-click nyo lang yung apply now. So, ito yung mga additional fees. Kung gusto nyo ng standard delivery, hindi nyo pwedeng ma-track, magdadagdag kayo ng $10. Pero, i-deliver sa mailing address nyo yung official report. Aside from the electronic report na nasa account nyo. So, courier delivery, may tracking yun, pwede nyo i-track kung nasaan na. Pero, kung international courier services, halimbawa sa Pinas, magbabadadagdag pa kayo ng $85. So, per address to. Kung halimbawa gusto nyo ipadala sa isang address sa Pinas, tas another address sa Pinas, $85 each. Kasi ito isa, next day courier delivery per address, Canada only, $25. Kung gusto nyo magpa-update ng evaluation nyo, halimbawa, bachelor's degree kayo, tapos after 2 years nakakomplete kayo ng masteral, tapos gusto nyo mag-add ng new credential para mag-appear doon sa report, add a new credential, $100. Kung gusto niyo ng duplicate reports, pwede kayong umorder ng duplicate reports after completed evaluation, meron ding charges dyan. Ayan. So, ang processing time ng Educational Credential Assessment is 7 business days after receipt, review, and approval of all documents. So, 7 business days. And payment in full. Canada immigration applications require 35 business days for processing. So, mas matagal, 35 business days dahil requirement to ng Canada Immigration at bukod doon, i-send din nila to sa Canada Immigration. Mag-apply now. So, pag kinlik nyo yung apply now, where will you use your evaluation? So, Canada. Pag kinlik nyo na yung Canada, nakalagay dyan, WES Standard Application at itong ECA application, ito ang kailangan natin. ECA application for IRCC, for Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. So, then, click nyo ang Start Application. Tapos, ipapasok nyo lang dyan yung email address nyo at click Next. At pwede nyo nang simulan ng application. At the same time, magbayad kayo para makakuha kayo ng reference number. Sa IELTS, pwede kayong mag-exam through paper or sa computer. Depende sa inyo kung saan kayo comfortable mag-exam. Ang exam,
Tapos may kasama na doon yung reading, writing, listening, and speaking skills. So, i-type nyo lang sa browser nyo ang ielts.org. So, ito na tayo sa pinaka-main ng ielts.org. So, i-click nyo yung sa right-hand corner na yan. So, i-click nyo lang yan sa right-hand corner. Nakalagay doon, book a test. Click nyo yung book a test. Book a test. And then, mamili kayo. Ang piliin nyo yung nasa taas, IELTS. Select. So, dalawa ang klase ng IELTS, isang academic at isang general training. So, for immigration purposes, ang kailangan nyong kunin ay ang general training. Kasi ang academic, yan yung gustong mag-study pa, yung mga undergraduate or postgraduate levels. And kung gusto nyong mag-aral, yan ang kailangan nyo. So, for immigration, who wish to immigrate to an English-speaking country like Australia, Canada, New Zealand, UK, general training ang pipiliin nyo. Okay? So, pag nag-scroll down kayo, makikita nyo, select a country kung nasan kayo. So guys, yung mga followers kong nasa Taiwan na nag-i-inquire at nasa Europe, so itatype nyo lang, select a country or territory. For example, kunwari sa Italy, yan. Find a test location. Click nyo, find a test location. Kung anong city sa Italy. Halimbawa, nasa Bolzano kayo. Kung saan kayo sa city sa Italy. Tapos, lalabas na dyan ang location na kung saan kayo pwedeng mag-book. So, nakalagay, British Council Test Location, Bolzano. So, book now. Click nyo yung book now. Lalabas dyan ang registration address. Tapos, ang presyo, 242 euro. So, register. So, makikita nyo dito, nakalagay, register for IELTS on paper. Dito sa Bolzano, Italy, ibig sabihin, wala silang online test or language test on computer. So, kunwari naman, punta naman tayo, kunwari sa Saudi Arabia, may mga caregiver tayo sa Saudi Arabia. So, i-click nyo lang ang Saudi Arabia, tapos, click the city, kung saan kayong city sa Saudi Arabia. So, Jeddah. So, lalabas na dyan ang location ng mga pwede nyong mag-register ng exam. So, ayan. Sa Jeddah marami, sa Al-Khalij, King Abdulaziz, Arab Open University. Nakikita niyo yun, yung red na yan. Nakalagay, Jeddah, exam, test on computer, it says available. Location Jeddah, i-click natin yan. May phone number din at email, pwede kayong mag-register dyan. So, ang test fee ay 1,300 pesos, Saudi Riyal. May choice kayo, register for IELTS on paper or on computer. Kung pipiliin nyo ang computer, dapat magaling kayo sa magmaniobra ng mouse dahil under time pressure ang exam. So, sayang naman kung kinlik nyo yung test on computer tapos hindi pala kayo alam sa computer. So, mahirapan kayo. Ganun lang guys. So, halimbawa, naman natin sa Philippines. Kung nasa Philippines kayo, ayan, click nyo Philippines, kung saang city kayo, kunwari nasa Makati, okay? Lalabas na dyan ang location kung saan kayo pwedeng mag-test sa Makati. So, ayan, meron lang siyang isa. Pag kinlik nyo ang book now, so, ito siya sa Marco Polo Ortigas. So, sa Philippines, ang amount ng IELTS ay 11,650 pesos. At paper lang ang pwede sa kanila. Register for IELTS on paper. So, ayun guys, ganun lang bilis ang pagre-register dito sa IELTS. So, kung gusto nyo naman sa CELPIP, i-type nyo lang sa browser nyo ang CELPIP. Ayan, lalabas yan, CELPIP. And then, eto na yung tayo sa website ng CELPIP.
Select a test type, so general, dahil yan yung pang-immigration. Select a country, let's say Philippines. Select a region, Manila. So, lumalabas dito ang self-pip sa Manila lang. Tapos, kung gusto nyo ang this month, kung anong mga schedule this month, so i-click nyo lang. May 6 testing dates sa Manila. So sa Manila, dito lang sa Magsaysay Center for Hospitality and Culinary Arts sa Times Plaza Building. Okay? Ang price ay 215 Canadian dollars. Pero ito, katulad nito, nakita nyo, ang first date, October 21, nakalagay sold out na. So wala nang available seats. Next, sold out na at 10 a.m. So at 2:30 p.m., sold out na rin. So mostly sold out, October 22, 10 a.m. So guys, dapat magpabook na kayo early kasi makita nyo lahat sold out siya. Oh. So guys, I hope nakatulong sa inyo itong vlog na to sa process na requirements nyo online, lalo na doon sa mga kabayan natin nasa labas ng Philippines na nag-aalala na hindi nila mako-complete yung requirements. Again, thanks for watching, and for those who haven't subscribed, mag-subscribe na kayo. Pahit na rin ang bell notification para lagi kayong ma-inform ni YouTube ng mga bago kong videos. See you on my next vlog. Stay safe guys, and God bless to all of you.